sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapua. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapua. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito, Bautista, Paborito, Benalona, Paborito, Lawak, Paborito, Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito, Season, Paborito, Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning!
Naimbag ngal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan, Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat yung mga imparuntal na sari balita, issue at komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknay Balay. Diyan nga rin nasa'y kapaborito tayo na RJ Jimenez, always at your service. Nakalop na nakanta bayod sa agaw na Biyernes. Petsa 4 lahat atong tanagagi ka at bulan na Hulyo taon 2025 sa magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Siyempre kanta may team on the technical side, Andy Arom, the only one, Engineer Richard, Engineer Nixon Dakal, tulay. Apasal so dila Engineer Nixon. Update natin sa kibapasi panahon. Lapot sa bagyon si Bising at ating tanagagik. At sa Weather Advisory number 9. Inaasahang pagulan dala ng Tropical Depression Bising at Southwest Monsoon or habagat na tinatawag po natin. At batay sa huling abiso mula sa DOST Pag-asa ngayong araw, July 4, kaninang alas 5 ng umaga, ang unang dala ni Bising. Ngayong araw, July 4, 100 to 200 mm na ulan. Atan so awit to atatong tanagagi ka, Ditan at Ilocos Norte, 50 to 100 mm, Batanes, Cagayan, Apayao, Abra and Kalinga. Bukas, July 5, 50 to 100 mm, Batanes, Cagayan, Apayao, and Ilocos Norte. Sa linggo, July 6, 100 to 200 mm, Batanes and Babuyan Islands, 5 dyan, tapos 50 to 100 mm, parting Ilocos Norte naman. Ngayong araw, July 4, heavy to intense. Ang mararamdaman po nating terter na uran at ay manlapod 100 to 200 mm. Apektado po dyan ang ating lalawigan ng Pangasinan. Sumusunod po dyan ang Zambales at ang Bataan. Heavy to intense. Kaya sa ating pinakahuling informasyon, 20 na po na mga bayan at lungsod dito sa ating lalawigan ng Pangasinan ang nagsuspindi na po ng klase. Balikan natin maya-maya mga yan. At itutuloy lang natin ito ngayong araw. So heavy to intense ang ating lalawigang Pangasinan. Moderate to heavy naman, mga 50 to 100 mm sa Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Ifugao, Mountain Province, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro. Nabuhas balat, July 5, moderate to heavy, 50 to 100 mm, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Zambales, and Bataan. Sa linggo, July 6, moderate to heavy, 50 to 100 mm, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan. At posibleng ang mas malakas na pagulan sa mga bundok at mataas na lugar, maaari ring lumala ang epekto dahil sa mga naunang pagulan. Kaya pinapayuhan po ang publiko at mga ahensya na maghanda para sa kaligtasan ng lahat. Para sa kaligtasan ng lahat. Diyada luyag tayo Pangasinan, actually, wala raramay lugar ya binibitla. Nasay Pangasinan PDRRMO ya naapektuhan na sa malakas na ulan. Nangunguna dyan ang Binmalay, Dagupan City, Calasiao, Mangaldan, San Jacinto, Pusurubio, Lawak, Manawag, Mapandan, Santa Barbara, City of Ordaneta, Villasis, Malasiki, Santo Tomas, Alcala, Bautista, Basista, Bayambang, Orbistondo, Aguilar, Mapandan, Lingayen, Dasul, Burgos, Mabini, Sual, City of Alaminos, Labrador at Infanta na maaring tumagal sa loob ng 2 hanggang 3 oras at maaring makapekto sa mga kalapit na lugar. Kanyanad sarayan kaplasan at atong tanagagig, nyaraman ay so saramay balitan na syudad,
ya nan-suspendila na klase da atateng tanagagik at say manunaan yan ang suspinde na say klase atateng tanagagik say bali na Puso Rubio. Jad bali na Puso Rubio, si karayin mo na yang ipaway na satay executive order suspending ay klase at Saint Ago manlapod public and private schools makasangag ta walad orange rainfall warning so luyag na Pangasinan. Walad orange rainfall warning so luyag na Pangasinan. No imbaga tayon orange rainfall warning at atang tanagagig, wala man lang ti so panuntunan na sa Department of Education at sa atan nya aya no yellow rainfall warning sa local chief executive, meaning the mayor shall decide on the suspension of face-to-face classes and work in schools. No orange or red rainfall warning, no orange or red rainfall warning kapag nagsimula na ang klase, the school head shall immediately suspend classes from kindergarten to grade 12 and ALS. Kapag hindi pa nagsimula ang klase, classes and work from kindergarten to grade 12 and ALS are automatically suspended in schools. Pero wala mo lalante, so sa may order manlalapod saray local chief executive. So aglatan na kukulan. Nyala si katulaya so panuntunan, tumbukan natan. Ya saray suspension at nanlapula suspension na klase at nanlapula at saray local chief executives na Nanduruman Valley. Bitlan tilabala. One is Puso Rubio. Next one is Dagupan City. Another one is Umingan. And Kayari Umingan. Say Agno. Insan San Jacinto. Insan Sual. Insan Untanmat magano ang tuya balo tayo yabalo yay. Labrador. Labrador at atang tanagagik. Sual, Insan Labrador. Kayari Labrador, timumbok so sa ibali na municipality of Rosales. Kayari na Rosales say Mapandan, kanselado matlaso klase say timumbok at Mapandan at say Mangaldan. Insan timumbok so Manawag, untanmat kayari na Manawag say Kalasyaw. Insan from Kalasyaw nang suspindi matla so bali na magano tanong lang kung inarabali ay inarabali ay si Vice Mayor Vice Mayor Gwen nalilingo Burgos basta di tanad bali da ako kabat-kabatan kasi. Okay, Insan LGU Infanta, Insan Anda Pangasinan, Insan Untanmat at Inarabali Matiyay. Magano tanong ng kuatatang tanagagi ka? Balay na Inariyay. Balay ay Dasul. Ayun, Dasul. Nga alaga na ng malmalag. So, bali na Dasul, kaya rito, wala ni, so, suspension mat at Bolinao, and then Binalunan, and then, Jaay, the party na, Inariay, magano tanong ng kwatatang tanagagi ka. Tayug. Yon, bayan ng Tayug at ating tanagagik. And the last one at sa bali na Binmalay. At sa bali na Binmalay, ni man labat amo away no antun oras. 12 minutes ago na nabasa kya. Pero ang pigarala palabas sa minuto. Naniman, inihatid na namin, naghatid kasi ako sa school, public school. May mga batang pumasok na. And along the way, biglang nabasa itong announcement na to
mula sa tanggapan ng butihing mayor ng bayan ng Binmalay at na sinususpindi rin po yung face-to-face classes mula sa kindergarten hanggang grade 12 mula private and public schools. So medyo na late ta kalublare gugaw di man labatlad basing yan ang lapuan tayo kalublare gugaw anter-ter panimat sa oran kanyan sa ikwanda kaugip amoy MDRRM o opisaryo mayor agda kayo pasakbayan kalabyan. But sa ikwantay malante Espanyol, mas bali tarde kinungka. Better late than never. Pero sa ikwanda malante, next time sana agahan. Kasi nang ninyo, arami ugugam, bisin ogi mo nira kalamor. At antay lata no bakasyon, babawi mat ire uguga, babawi mat nasar uguga. So pakaka kasawda. Ta malapod Lunes hanggang Biyernes, kasawda mo lay kasawda gagik on baon irimasakbay makaatin dilabatad klase da gauntan. Yes anagon ni rad eskwilaan gauntan. Di ba sa kwanta yun ugaw kaukulan toy siesta. Tayo may siesta, nya makiyari ugtot unuge, siesta so tawag tayo saman. At apyan dyanuntan, marlas lalamot. So sa may kanunutan to, no maka-ugip na dahil sa tadog to. Dyan nga ro, mag-auntan. Sa maganon umbalog yakwan tayo. Pero lapod wala rat eskwilaan. So sanago, Monday to Friday. Kaya kasabi, Sabado, painawa damot. Umbangon iri gabagabay damot. Agauntan. Singa natan, bisdi wala nira kumudukulan. Animan, abasalay salita, imurong. Okay. So, sana next time, agahan natin, ang pag-aanunsyo. So, ingat-ingat pa ito Ingat-ingat pa rin po tayo mga kapaborito, Nadlasayang sa terter na oran. Pero sa Rebolad Kolehiyo, may pasok po kayo. Baka ibagay lang hindi kami bangus kanyo. Ay mamatakan kila, mamasikan kila. Gila na kaukulan tayo ibagat singa kayo bangus. Ay hindi kami bangus kanyo. Pero antayo atatong tanagagig. Antayo dyan Japan. Karuman, abitla tayo may prediction, di ba? Dyan sa may prediction, babagadalan ti atatong tanagagig. Ya, walay balbalag ya tsunami. Walay balbalag ya tsunami. Ya, nagawa ya kwanda. Lapod nalik na so sakaya maksilya yugyug ya kwanto. May visionary atatong tanagagig, di ba? Wala may sa kaya Japanese ya anong nang tod ko gipto ya wala so nagawan balbalag ya disaster say binitlaton petsa July 5 July 5 atatong tanagagig di ba nanunutan nyo ni may karuman niya yung baga tayo ya prediction na sa kaya Japanese manga ya say kwanto atatong tanagagig katatan wala tanya nagawa ya maksilya yugyug si Ryo Tatsuki akugkugip to sa sakaya massive undersea disaster set to strike at July 5 2025 at 4:18 in the morning masakbay shaking the ocean between Japan and the Philippines. Her prophecy. A huge crack in the Philippine seas boiling near southern Japan. A mega tsunami 3 times stronger than the 2011 disaster. Impact zone, southern Japan, Taiwan, Philippines, and Indonesia. Natan, nan abasa kya, di imbalita kad si kayo karuman, nagauntan. Ayagi wala lamot sa abasa kagay, ya sa ibabagatunatan diyay.
manlalapot Philippine weather system. Japan urges evacuation of the Tokara Islands, including Toshima Village in Kagoshima Prefecture that experienced over 1,000 earthquakes in the past 14 days. Ay lori kita na 1,000 earthquakes in the past 14 days. Although sa ibabagadalanti sa Japan at halos inagwago makakalip na yugyag. Kanyan sara may structures daraman aray buildings dapat sa ayaman da aray may kabkaabongan da atatang tanagagik talagang in pasadya dalan earthquake proof earthquake proof atatang tanagagik kanyan nan abasak ya isang kulalamot in soldong may prediction ay agi tuwa mo kwang ko. Pero alog kumon atatang tanagagik tani pati sa Pilipinas at binitlaton apektado agauntan. Alog kumon basta to kapantini na may masimuon niya dasal tantay latan atatang tanagagik sa panangasi lawas wala Diyos sa katawan agauntan di ba Engineer Nixon ito sa panangasi at wala Diyos lawas Pero si Nanay Solis, Nanay Lolit Solis, andilad bilay. Na andilad bilay si veteran Philippine Entertainment columnist and talent manager, ya si Lolit Solis. Ya si Mikatyad sa may, take it, kwanto, ya kontrobersya, nanunutan nyo naman, ya kontrobersya. Od Manila Film Festival, ya take it, kwanto, ya, sakay si Manay Lolit Solis involved sa may switching na sa may result no si pay analon palaman best actress o best actor inatila agagik at edad ya 78 kulaw mo lamanaya 78 nakabonus mo lang to Engineer Nixon 78 usually kasi 60 plus actually same madalag sa makakabulay 70-80 guntan. Although wala nira, pero sa younger generation, ako, sa kwandalanti, nakabonus ka na kapag ka nakaabot ka ng 70. 70, 80 and much more pag 90. Singa si Auntie Agros, 93 years old. Sing-singlan mga na 100,000. Pero papakabatid sa ray kakanayon, kamigo, kagkabat ng Auntie Agros, aliwan account to may kina, may walad Facebook. Tani gagana lalamot ira scammers. Kung man-post ira picture na sa may tuo patingaran. Natan, siyempre si kano, kabat mo, i-add friend mo, isa naguno yan, ma-message dad si ka. Sa message to, kumusta? Kwanto unan, untan so mostly, opening statement na sa scammers, tandaan nyo tan. Kumusta? Kwanda, siyempre, unubat ka mo. Sa ilaluan mo, kanayon naman, kagkaba mo. Ano niya, maong mo, so, panamaloy, ang gamanuntan niya, mampapairap, kanda ne. Si kayo ay, kumusta? Ay, saan unubat natan? Unya, kwantumat. Walay kargay Gcash mo, kwantula. No, nalikas sinuntan. So sami katungtong nyo at atang tanagagik, yakabkabat yo, profile na sami kabkabat yo, i-block yo la, i-report yo at Facebook, insan nyo la i-block, ta scammer latan. Nung ninyo tanay, tuputuntun tampol no walay Gcash mo, noon tan sa statement na samay katungtong mo, i-block yo la. Ta siguradon scammer latan. Ay dakdakal ni sa scammer natan, kaya ingatan po natin yung ganyan. At binabati rin nga pala natin si Juan Lea Salonga. Ay, nunyutan matatatang tanagagi ka. The first Filipina. Yan na idan na pankanaw-nawa o kagalangan. Ya si kato at napibiyang at sara may artista di man at Hollywood. Ya na idan na star at sa may Hollywood Walk of Fame.
Si Leia Salungatan na tatong tanagagik. Kay Batoy, bansag iran na idan na sa star at Walk of Fame at Hollywood, si Miley Cyrus, si Timothy Chalamet, si Gordon Ramsay, dan si Emily Blunt. At sa may 2026 Walk of Fame honorees. Congratulations Leia Salungatan. Nang nyumutay arawis abatik tulan ng Leia Salungatan ng saman at sa may programa ng Joe Quirino. Kapat yun si Joe Quirino ng saman. Nabutan mo laman Engineer Nixon. Joe Quirino. At paborito tuya si Leia Salunga. Ugawin mo si Leia Salunga ng saman. Kansyon mo din ng saman. Pero sa ikwanda, wala may instansya. Medyo si Macquiao. Subusis to ng Leia Salunga. Pero ang gamanuntan, hindi sumuko si JQ, tinulungan to ni si Leia, at ibil may talent to may ugaw. Nang niyo, so outcome na sa may impamporsigi to ng Leia. Natan, walala si katoy sang kaunaan, primeran artista na manlapod Pilipinas, naikarga sungaran to ditanad Hollywood Walk of Fame. Diba? Nakaka-proud din. Dahil siyempre Pilipino Kaya congratulations kay Leia Salonga. Kabatstura niya si Kwani. Kantano kaugawan to si Senadora Risa Ontiveros. Tas si Senadora Risa Ontiveros, nagmaliw mo at yung artista. Kaiba to yung Leia Salonga. Kansyon iran na sama Kaya congratulations Miss Leia Salonga. Wantuli sulig na ibalay, kaya rin inasarin pakabatan pa imano, malalapanit saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal.
Bali-balitan, Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lomboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:40 oras na natin sa Liknaay Valley. Diyan nga rin na sa ikapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalot na nakakanta ba yun sa yan agaw na biyernes sa magterion kapaborito magterion lingkor Joseph Kanilang Bakani. Hello and good morning kay Madam Emma Alipio. Sabi niya good morning kapogi kapaborito Sir Joseph and Sir RJ. At siyempre kapag ka nabanggit na natin si Madam Emma, batiin na rin natin si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, tan si Madam Ja, ditan at Barangay Basing. Tan siyempre sari arum niran taga Barangay Basing, ya dumuringal timat. Good morning. Kay Councilor Besmark Valerio, good morning. Kay Sir Bernard Masaoy, likewise, good morning. Kay Cecilia Morante, good morning mga idol. Pakigreet po kami. Yayo, Yoko Batutay. At siyempre, sa ating poging kompadre at best friend, June Jubillanos, good morning. At siyempre kay Sir Maxi Solis, good morning. At sa mga staff pala ng Barberts, book yourself now mga kapaborito. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you. Walk in and walk out with pure confidence with Barber's Salon. Yan, binabati po natin sila lalong-lalo na sa ating ninong, si Ninong Bert. Ninong Bert, good morning. At sa mga staff din po at mga manlalaro na saray Aditan at FP Gym, Tapuak, good morning po sa inyong lahat dyan. Kay Jinky, kay Madam Adele, good morning. If you want to lose weight, build muscle and feel your best, try FP Gym, Tapuak, Dagupan City. Fully renovated po yan, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Since 1986 pa po yang FP Gym Tapuak na yan. Ganyan na po katagal na nagbibigay sigla sa ating katawan. Kaya good morning po sa inyong lahat dyan. Kay Sir Jorge Coquia, good morning. Say
sa ikwanto ng DOJ Secretary Rimulya at atong tanagagig, itinuturing na raw na suspect si Atong Ang at saka si Gretchen Barreto. Lapod si Karaso ituturo ya mastermind at kaso na sara may sabongero ya balang at sa may panaon na pandemya at atong tanagagig. Sa ikwanto ng Secretary Rimulya, Justice Secretary Boying Rimulya, sila'y pinangalanan, then we will have to include them as the suspects. We will have to include them as the suspects at atong tanagagik. Ta si karay manunaan. Mastermind ko mo pa si babagatumay si Tutoy. Agauntan. Anong maaasahan natin sa kasong ito? Basta ang sabi ng Pangulong BBM, walang sisinuhin sa Pangulong Ferdinand, walang sisinuhin si Pangulong. Walang sisinuhin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kaso ng 34 missing sabongeros. Ito po ay tiniyak ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod po ng panibagong update ng witness na si alias Tutoy sa missing sabongeros kung saan pinangalanan sina Atong Ang at Gretchen Barreto na may kinalaman umano sa kaso. Sinabi ni Castro na bagamat trabaho ito ng Department of Justice at iba pang law enforcement agency, anuman ang katayuan sa buhay, maging mga kilalang personalidad, ay walang sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon. Very good. Kung may dapat anyang panagutin, dapat lang na maimbestigahan ng mabuti para mabigyan ng hustisya mga pamilya ng mga missing sabongeros. Pinapaubayan naman ng Malacanang sa DOJ ang posibilidad na maging state witness si alias Tutoy depende sa katotohanan ng sasabihin nito. Pero si Tutoy nahaharap naman ngayon sa mga iba't ibang kaso na sinampa, patong-patong na kaso na sinampa ni Mr. Atong Ang. Ano ba yung mga sinampang kaso ni Mr. Atong Ang kay Tutoy? Ang sinampang kaso kay Tutoy ay conspiracy to commit attempted robbery with violence against or intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slander at incriminating against innocent persons. At sinampa po yan dahil yon sa sinabi ni Tutoy, yung hayagan niyang pagsabi na sinangkot at tinukoy ang mga mastermind sa naturang kaso. Mabigat din, mabigat din yung kakaharaping kaso ni Tutoy. Mag-ingat ka, Tutoy, ha. Baka mamaya maging batutoy ka. Nako. Hello, good morning kay Sir Jerry Domingo. Sabi niyo, good morning, sir. Listening while driving. FYI, weak signal ninyo. Weak ba ang signal namin? Siguro may area na weak because of the rain, Sir Jerry, ha? Alam naman po ninyo yung mga machines kuminsan apektado sa weather. Siya nga pala mga kapaborito, pinapaalam po ng LGU Alaminos City na malaya po sa red tide at ligtas na kainin ang mga fishery commodities at shellfish na nahuhuli sa kanilang karagatan. Ay, mabuti naman. Lalong-lalo na't masarap yung tahong ito. Digo pa lang. May sabaw labatlan na sa may tahong gauntan surgeria.
sabaw labat lang na tahong. Atay tahong no ilutom, kargaan mo agat, kamatis, sibuyas, daisot yasin, agay, mananamla. Sabaw nilabat, manananamla. Kaya dako sumanggabay na sa tay tahong. And I'm sure even Sir Jerry Domingo mahilig at panangan gabagabay to tay tahong. Coastal waters of Alamino City under Shellfish Bulletin number 14 series of 2025 issued June 23 2025. Abayaglaya July la agik panggamanuntan ang gasareng kaplusan sarag to ne. Ang gapoy red tide, free from toxic red tide. Mangipawit ya abayag lagi, pero salamat pinanunutan mo kami. Hilig mo tahong siguro agauntan. Sige. By the way, at sa suspension na sari klase at sari arumya lugar mo suspended mo sa klase at Imos Cavite, Macabebe Pampanga, Mas Antol Pampanga, Candaba Pampanga, Dinalupihan Bataan, Orani Bataan. Erarea, nagsuspindi na rin po ng klase mga to. At pinag-aaralan na rin ng Malacanang kung pagbibigyan yung hiling ni DILG Secretary John Vic Remulla na siya bigyan ng kapangyarihan o bigyan ng kapangyarihan ng ahensya, meaning the Department of the Interior and Local Government, na magsuspindi ng klase sa panahon ng bagyo at iba pang sakuna. Sabi ni Secretary Remulla, mainam daw na magkaroon ng centralized authority ang DILG para sa tama at napapanahong koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Ito ay sa harap din ng mga reklamo na nakapasok na mga estudyante sa kanilang paaralan bago pa man magdeklara ng kanselasyon ng klase. Yon. Singa sa experience dari Gugaod Siren Ango, wala ray municipality late nag-anunsyo ng cancellation of classes. So bali-bali mat, ay maganda rin yung adhikain, yung mithiin ni Secretary John Vic Remulla na ang gano'n siya katula. Atan na balata karakula na sara may naidan na powers naman suspindi. Likod at DepEd, naidan na suspension may power untan mo so saray local chief executives, pero maminsan mas na-overpoweran na saray local chief executives iray wala DepEd. So most often than not, sa natutunton ara may suspension na saray local chief executive. Okay. And sansay sa kini, anitan lamat so DILG, di bali basta marakap, so gagumtan na sa DILG, tapyan januntan at aliwalan late, kanyan ara may, kasi duties and responsibilities siya kasi, na sare walad si DRRMO, no, dyan syudad, MDRRMO, no, dyan sari municipalities. Si Karaso mangiter na recommendation at local chief executive i-recommenda da so suspension of classes. Natan si mayor natan anto so basian. Taputunto natan si MDRRMO o kaya si CDRRMO chief anti basian nakit nakaukulan tayo mangi palapag na suspension order. Justify natan na nasamay MDRRMO or CDRRMO officer. No justified, isan to pirmaan may order. Untan, So, say manuna, ya ahensya na LGU, ya mangiter na recommendation, at mayor na suspension, sekara. Kanya na ramay alate, siguro alangkungan irata ang batal sa panaon. Pero sa kwanto ng Sir Jerry, tahong is best with corn, paprika, saffron, lots of garlic, onions, and grated ginger. Bon appetit, yatus. Okay, sami ito, Sir Jerry.
nagkalalo noon niya panahon, ang bato-batal ay masamit sumanilop na sabaw. Sa mga chikiting, sa mga chikiting na nasa kanilang mga bahay ngayon because walang pasok, ito may panukala si Senador Panfilo Lacson na sinusuportahan ng Malacanang ngayon na i-regulate ang paggamit ng internet ng mga minor de edad. Kasi sa ito ay twalabat at atong tanagagi ka. At ay 3 years old. O hanggang 2 years old nilang bagati o gaw. 2, 3, 4, 5, dire-diretso lahatan. Basta kaag na cellphone, ang tatulay gawin to. Si tate tan si nanay mo, tapen aga maguloy o gaw, dantoy cellphone. Agauntan. Tapen undaan may ugaw man cellphone pero antayo atatang tanagagik balbalag manayay epektututan so cellphone at saray ugugaw ni sa kwanto ng Palace Press Officer Attorney Claire Castro kung makabubuti sa mga kabataan ng panukala ng senador ay kanila itong susugan. Check-an niya na makakakuha ng suporta ang layunin ng senador, lalo na kung ito ay para sa kapakanan at interes ng taong bayan, lalong-lalo na ng mga kabataan. Ang hakbang ni Lacson ay kasunod ng lumabas sa pag-aaral na posibleng magresulta sa mental health issues ang sobrang pagkababad ng mga menor de edad sa internet. Kanyan wala may tatawagan dan ken, may sitwasyon na ugaw, dumay behavior to. Something na hindi normal sa behavior ng isang normal na bata. Kasi manlapod in ka baby to, in ka ugaw to, apasal laad cellphone. Kanyan late so sa may development na sa may brain na sa may ugaw. Yun, At dahil nalilate yung development ng bata, napapasok sila ngayon doon sa may special case sa mga batang yan medyo andugduko hindi na po normal ang takbo ng kanilang pag-iisip. Wala ra may irap day mansalita. Wala ra may irap day untalos. Agda amay natalusan niya tampo si ibabangat na sa may maestra, agda nanukdok at atong tanagagik. At karamihan anya sa mga minor de edad na kabataan ay babad sa paggamit ng gadget na inaabot ng madaling araw at nakukompormiso umano ang kanilang mga kalusugan na nauuwi din sa pagkakasakit. Kanyan wala rara may masakbay. Yan na andid bilay, tapanon to'y instead yaman galaw ira, naabunbundan dalay cellphone, wadtan larad dukulan, sa nagaw ya akarukol. Naaliwan sa nagaw ya akarukol, akairong. Ang gapuli exercise na laman. Aliwan siya ng saman panaon mira di surgery, agontan surgery. Walay, antura may galaw-galaw tayo ng saman Engineer Nixon, tax symbol, ganda na. Tax symbol, sampirwan, kikit, syatong, may syatong sa paborito, tanlabat, no atamaan kay kawayan, may ken, buklingers ka. Syatong, anong saman, wala mo, so Chinese garter, wala ni tumbling, mantatambling kami ng saman. Untan, susara may galaw-galaw mi ng saman, anggapoy gadget, anggapoy cellphone. Sikatuman so pastime na sari gugaw, usilan ingon. Amay amungutan ni, pungtaguan, yakwanda. Insan basketball. Basketball, baseball, volleyball, kwanto. Wala ni Jackstone. Okay. No, amay kagalaw mo, bii. Insan akapalde. Okay. Insan lastiko, sibuk na lastiko. Insan wala ni text. Nanyurata na galaw-galaw min saman ang gano marabok.
no sinibukan mo tay lastiko, agay masapok. Say makaunan makadagan, at sa may kalaban si katoy analo. Sana may text araratan so galaw-galaw minan sama agi. Ay talagang physical. It involves physical. Walay physical fitness at tatawagin na talaga. Nung managaag subulan, paway ire ugugaw dalan. Manggalaw iradalan, antoy galawin da, sampirwan. Uman so sara may galaw-galaw minansaman. Wala ni may panaon no summer, untiblong kamid saray ilog. Kanyan dako sugugaw ya maruno nga unlangoy ng saman. Taura sa timiblong at ilog, bahala ka sa buhay mo. Langoy ka. Katura man, so galaw-galaw ng sama na tatang tanagagig. Pero natan, ayagi. Basta abumbunan so cellphone na sa regugaw, akadukol o dino akairong. San nyo ni igang ganyura natan, maingungot, sulupa da. Kanyan, walay advantage, tan disadvantage na sa rayay gadgets, yatatawagan. Natan, dyan sa may sa importante, walay control. Sa importante, walay control, tapyan jaruntan, at naiwasan timan so disadvantages. May epekto na sa gadgets, makadral. Wala ni sa kay galaw-galaw, kanto ng surgery, tumbang preso, baseball, lumbaay batik ne, kanto, bak nubat at atang ng saman tuatan. Sa gugaw natin maubat ira. Ay nang sama no oras sa tim magaytay busis mo imubat ka. Ay nitang may bislak. Tayo may bislak. It's either kinaskasan niya kawayan, insan dat banag kwandagay lipak kwantut abat. Ya umbirot. Ay ang sakit. Untan so panagdisiplina na sari atang nasaman. Natan ang gapo. Ta lapod sa amin. Tumaylo ginawa da sa jire. Sarag tulan man reklamo ragugaw. Ay, age. Benong kapalay malam, oras sa ating talagag ang tabay na susunod kagarang number 1 ni kapaborito Joey Baby. And because it's Friday, see you on Monday mga kapaborito sa Liknay Valley, Diyan gara na si kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Akaula pa kantabayo sa magterion lingkor kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team the technical side si engineer the only one Nixon Dakal. Yon. Sipo mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.